Tol, Oh, dapat yung mong habak nga di ka madaglan. apak. Akatong ipalit ako sa Ano kotabato. ka to ba? Pamadya. Mga ito, palit ako ato eh. Ipasuot sa kuha sa nagtrivia. Tirahan ko isa ka magasin si 14. Hindi ko na, unsa? Ikaw lang ko na anaw. Anak ra. Niya. Parang mapasok po. Anak ba? Hindi ko pasok na to. Napa? Kas balay. Kalaw, kalaw. Okay dito no. Lumit Ramon dito. Kaya raw, Apoy din po ni Quintas. Oh, pwede pa si Pintas. Ano Pintas, no? aktibo kayo na eh. O, din dito, no? Ay, kapag. Ay, pagkakapag eh. Ikibo dyan na. Oo. Kaya raw, timing kayo. Nainit pasok. Sa kayo? Sisyo. Ay, Yeah. Try daw. Gala pa wala. Sa mana? tawa niya. Wala lagi di gala. Na-expire. Naman na ini. Na-expire naman na ini.